Nahuli kam ang malapalos na pagnanakaw sa isang bahay sa Taytay Rizal na tadtad ng CCTV. Ang suspect na nakatangay ng nasa kalahating milyong pisong halaga ng gadgets at pera, kinihinalang nanloob din sa isang pang bahay sa lugar. Tunghayan sa aking eksklusibong pagtuto. Silang, Armado ng hindi bababa sa sampung security camera ang loob at labas ng bahay na ito sa Taytay Rizal. Pero kahit covered na halos lahat ng anggulo, nakuha pa rin itong looban ng suspect na nag-over the na sa gilid. Pagpasok sa bahay, nagubad ng chinelas ang suspect at iniligay ito sa kanyang likuran. Sinilit niya ang may-ari ng bahay na nauy natutulog sa silid. Noon na niya tinangay ang hindi pa madeterminang cash na nakuha pa niya noong bilangin. Nang tumapat siya sa CCTV na motion censored, umilaw ito, kaya siya napatakbo papunta sa dilim. Naka-face mask at nakatungo lang para hindi makita sa camera ang muka. Ilang saglit pa, Pinuntirya naman niya ang camera drying cabinet sa ibabaw ng mesa. Pero bago niya ito sinusian at binuksan, hinugot muna ng suspect lahat ng CCTV camera sa saksakan. Sa kanya tinangay, lahat ng iba't ibang klase ng mga kamera at lente na nasa loob nito na nagkakahalaga ng kulang 500,000 pesos. Eh mahal po yung camera na yun eh dahil pangarap ko yung camera na yun eh, yung uh -huh. Mirrorless na camera. Uh -huh. Eh ilang weeks pa lang sa akin. Ayon sa biktima. Marunong ang suspect dahil hindi niya tinangay ang iba pang gadgets na maaring magpahamak sa kanya. May airtag kasi dun eh, na doon eh nado sa bag. Iniwan niya eh. Tapos yung yung Apple Watch nadoon lang yun nakapatong lang yun doon sa bag na kinuha niya. Oh. Hindi rin niya sinama. Pati trace kasi siya doon. Pagkatapos magnakaw, mabilis sumibat sa bahay ang suspect. Nahagi pa siya ng dashcam sa sasakyan ng biktima bago ang makatakas. Tapos yung mga dinana niya, may mga aso din pero walang kumahol kahit isa eh. Isang linggo bago ang naturang insidente ay may nahuli kam ding nakawan sa kabilang barangay. Tingin ng mga biktima, iisa lang ang suspect batay sa kilo sa pangatawan, pati na sa estilo na ang chinelas nasa likuran. sunod sulod yung, ano, yung nakawan. So after one week, may nanakawan ulit. Same din yung ginagawa, papasok sa loob. Tapos lalabas lang, normal lang. Eh sana, nag sila dun sa mga lugar. Siguro alas 12 hanggang alas 4. nag na ng reklamo ang mga biktima. Nag-follow up na rin kami sa bagong chief of police ng Taytay -Tay na kanina lang umupo sa pwesto Nangako naman siyang tutugunan nila ang problemang ito. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, Nakatutok 24 Horas.